Hello everyone and welcome back to my channel. So for today's video tutorial, magaganchilyo tayo ng daisies. In this video tutorial, ang ginamit kong yarn ay acrylic yarn. Tapos yung hook ko 3mm size. And tong wire na to na manipis na mabibili sa hardware o sa mga tindahan na pwede kang bumili ng twist tie. Ginawa ko nga palang pabilog yung dulo ng wire. Para dun tayo magsa-start ng bulaklak, pwede kang gumamit ng long nose or i-shape mo sa lapis para maging bilog. Okay, dun tayo magsisimula ng color white petals. Mag-single crochet tayo ng 8 para sa 8 pirasong petals ng daisies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, at 8. Tapos sa very first stitch, mag-slip stitch. Tapos nun, mag 5 chains. 1, 2, 3, 4, 5. Dun sa very back loop tayo mag-work. Kasi ganito yon, ito yung back loop, front loop, tapos ito yung very back loop ng stitches. So mag-start na tayo. Ito yung very first na back loop. Doon tayo magsa-start. So yarn over, tapos half double crochet. So yarn over ulit, sa susunod na very back loop, half double crochet. So ulitin lang natin ulit sa very back loop, half double crochet. Tapos sa last na very back loop, slip stitch. Tapos kung saan tayo nag-start ng chain natin, dun sa first stitch na yon, slip stitch ulit. Yan na yung first petal ng flower. Para sa next petal, sa next stitch, mag-slip stitch tayo. Tapos, mag-chain ulit ng 5. 1, 2, 3, 4, 5. Then, mag-work ulit tayo sa very back loop, yarn over, half double crochet, then sa next very back loop, half double crochet ulit, tapos last na half double crochet. Dun sa dulo, slip stitch, tapos dun sa first stitch, kung saan tayo nag-chain, slip stitch ulit. Yan yung pangalawang petals. So, sa next petal, slip stitch. Sa next stitch. Tapos, chain 5 ulit. Then, work on very back loop. Slip stitch, then slip stitch ulit, tapos sa next stitch na para sa fourth petals mag slip stitch, tapos chain 5 ulit.
So, uulitin lang natin yung process na yon hanggang sa makabuo tayo ng 8 petals. So, after ng 8 petals, you may now cut the white yarn. Tapos, gumamit ka ng yarn needle para i-hide yung excess yarn. So, iset aside muna natin yung flower. Gumawa muna tayo ng dahon. So, nagkat ako ng twist tie na about 6 to 7 inches. Using green yarn, mag-chain tayo ng 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, kunin natin yung twist tie. Mag-chain ulit tayo ng 1 kasama yung twist tie. Tapos sa very first stitch, mag single crochet. The second stitch, half double crochet. Sa third stitch, yarn over, double crochet. And then mag-chain 2, 1, 2, tapos mag-single crochet sa pinakaunang stitch. Tapos double crochet ulit sa same stitch. Then double crochet sa next stitch. Double crochet ulit sa next stitch. Chain 2, tapos single crochet. And then double crochet sa same stitch. Then sa next stitch, half double crochet. Sa next stitch, single crochet. Then chain 2, single crochet sa first stitch. Tapos sa same stitch ulit, single crochet. Sa next stitch, half double crochet. Sa next stitch, double crochet. Chain 2, 1, 2, then single crochet doon sa first stitch, then sa same stitch, double crochet ulit. So, pareho lang yung process doon sa kabilang side. Double crochet, chain 2, single crochet, then sa same stitch, double crochet, tapos half double crochet, then single crochet, tapos pull mo to ng mahaba, tapos pasok mo yung dalawang wire para ma-secure yung close. Then, loop around yung green yarn dito sa wire. Then, after natin gawin tong dahon, iset aside lang natin kasi gagawin pa natin yung nasa middle ng flower. Yung bubble stitch na kulay yellow dito sa gitna. So, ganito yung bubble stitch. First, mag-chain tayo ng 3. 1, 2, 3. Tapos sa pinakaunang stitch, gagawa tayo ng parang double crochet pero hindi pa tapos. So, yarn over, pull through. So, hindi pa tapos kasi dalawang loop muna yung ipapasok natin. 2 loops.
So, ulitin natin yon hanggang 4 na beses. So, isa pa ulit. Yarn over, insert, pull through, then yarn over, pull, yung 2 loops lang. So, ulitin pa natin ang 2 beses. So, after nitong 4, pwede na natin lahat i-pull yung loop all together. Tapos, chain 1, then cut yung yarn. Tapos, itali natin yung dulo. Cut lang yung excess yarn. Then, ready na to para ma-assemble na natin yung bulaklak natin. So, for this, we need this yarn needle. Ilagay natin dito malapit sa wire. Tapos, pull ng maliit para ma-secure lang yung pag-loop natin itong green yarn dito sa alambre. Pag mahaba na, sa tingin mo gusto mo nang ilagay yung dahon, pwede mo nang i-attach kasama yung dahon sa pag-loop ng green yarn. Pagdating dito sa dulo, nilagyan ko ng glue para mas matibay yung each ends ng ating bulaklak. Gumamit lang ako ng clothespin para wait ko lang hanggang matuyo. Dito din, nilagyan ko ng glue para ilagay yung gitna ng bulaklak, yung color yellow. So, press lang. Kung meron kang heavy object, pwede mong ilagay sa ibabaw nito para magstay siya ng maganda. So, ako gumamit lang ako ng minsan ginagamit ko to or yung clip para sa open plastic bag. Yan, kagaya nito, ayan, tuyo na. Mabilis lang naman matuyo, mga ilang minuto lang. So, ganito lang yung ginawa ko. So, wait ko lang to after 1 or 2 minutes, ready na, para ma-sure ko lang na natuyo siya in place. So, ito na yung finished product. Sana nagustuhan nyo. Thank you very much for watching. Please like and subscribe for more video tutorials. Have a good day and thank you po for watching.